Welcome back sa ating channel. And for today's video is isa na namang unboxing ang ating gagawin. So, as you can see guys, very excited ako at kinikilig pa talaga ako sa gagawin nating unboxing today. Kasi ngayong 2020, meron pa talagang humabol. So, hindi ko to ina-expect guys kasi iniisip ko talaga next year ko pa to mabibili. Pero, ayun, with the support of the people around me, ayan, very supportive talaga sa akin, sa ginagawa ko, sa mga gusto kong gawin. So, thank you. And, ayun, nakuha natin yung isa sa mga pinaka-importanteng vlogging equipment para mag-enhance palala yung ating pagbablog. So, ito yung isa sa mga pinapangarap ko talaga guys. So, ayun, natupad na ngayong 2020. So, kaya very excited ako i-share sa inyo kung ano ba ito. So, ito yung ating bagong camera! Yay! So, ito yung ating bagong camera, guys. So, ito yung pinakaunang camera ko. Ito yung Canon M50. So, sabayan nyo ako or samahan nyo ako. I-unbox natin to and tignan natin kung ano yung mga laman sa loob nitong camera M50 kit. And also, before pala tayo mag-start, gusto ko lang mag-shout out kay Sir Mac Reyes. So, sa kanya ko in-order itong camera. And very thankful ako kasi napakabait niyang seller. Very legit. And also, kahit gabing-gabi na is naihatid niya pa talaga sa bahay ko yung ating vlogging camera. So, thank you, Sir Mac Reyes. You can visit his FB page. Lalagay ko na lang dito sa link. Or lalagay ko na lang yung link sa description box para makita nyo yung kanyang FB page. And you can also order from him. Very legit seller and very affordable yung mga kanyang price sa mga camera. And marami rin siyang mga different camera na binibenta. So, visit nyo yung kanyang FB page. Alright, so thank you again, sir, for delivering this item. Okay. So, ito na siya, guys. Ayan. So, sa loob ng box is, of course, meron siya nitong manual. So, isa-isahin natin yan kapag meron akong time. So, babasahin ko yan para matutunan ko lalo kung paano gamitin to. So, first is meron siya nitong kanyang cord. Ito yung I believe para dun sa charger nung battery. Okay. So, ito yung kanyang battery charger. Ayan. So, dito natin i-charge yung battery ng camera. And, ito naman yung kasama niyang battery. Ayan. So, ganito lang siya kaliit, guys. And then, meron din siyang kasama nitong camera strap. Ayan siya. EOS. And then, meron siyang tatak na Canon. Okay. Then, next is of course, yung pinaka main camera. Ayan na siya. Okay guys, so ito siya, yung ating camera. Ayan, so very cute siya guys. And ang handy lang niya. Ang liit lang pala niya. Akala ko malaki siya. Pero ang liit lang niya. Ayan siya guys. And then ito yung sa kanyang likod. Then ito yung kanyang viewfinder na natitilt ng 360 or 180 ba. Ayan. Okay.
So, kasama rin ito since this is a mirrorless camera. Meron siya nung kasamang kanyang lens. Ito yung lens niya, guys. Ayan siya. Ayan, super legit talaga siyang Canon, guys. So, grabe yung happiness ko ngayon when receiving this camera. Ayan. So, yun yung lahat ng kasama dun sa kit. So, ikakabit ko lang, guys, yung battery para matry naman natin. So, ito yung battery. Kakabit natin siya dun sa mismong camera. Ayan. So, dito siya kinakabit, guys, sa ilalim. Ayan. So, just have to slide it para mag-open siya. And then, I believe ganito siya pinapasok. Hindi ko pa talaga maalam, guys. Pero try natin. Okay, so ganun nga. But, ayaw niyang pumasok. Ayun. So, ayan, magkiklik yata siya. Okay. So, pipipress mo. Hanggang sa mag-click. Ganyan. Pwede na natin siyang isara. And then, ikakabit ko lang din yung kanyang lens. So, tanggalin natin yung cover. Ayan siya, guys. So, ito yung kanyang cover. Then, ikakabit naman natin itong isa. Tatanggalin din natin yung cover nito. Ayan. So, natatanggal siya, guys. And then, ito yung kakabit natin. Dito. Ayan. Okay. So, sabi nila is itatapat ko yung circle. Ayun. So, nag-lock na siya, guys. So, ibig sabihin, nag-click siya. So, ibig sabihin, tama yung kabit natin. And then, so, kailangan ano to, guys, tatanggalin din natin tong cover niya. And then, i-unlock natin to. Ayan. Ayan siya. Para umikot yung kanyang lens. So, ayan. So, try natin i-open. Okay, asan ba yung power nito? On. So, asan yung, ayun. Pero, hindi siya nag-on. Okay. So, balikan ko kayo, guys. Setup ko lang tong camera. And then, i-try naman natin siyang gamitin for ating video. Okay, guys. So, ayan. Nakakabit na yung ating EOS M50 camera. So, as you can see, iba na yung aking damit. And medyo naka-makeup na tayo ngayon. Kasi the following day ko na na-film itong video na to. Dahil hindi ko siya nagamit that night na in-open natin to. Kasi sobrang lowbat pala ng battery. So, kailangan ko siyang i-charge. So, yun. Since sobrang gabi na, hindi ko na siya naasikaso. Kaya the following day, ko na na-film itong pag-test natin sa ating camera. So, ayan. So, ito na yung ating camera, guys. Yun yung ginagamit natin. And, as you can see, nag-makeup ako. Kasi medyo totoo itong camera na to. So, medyo kitang-kita yung ating mga pores, guys. Kaya medyo kailangan natin magpaganda ng onte para medyo okay naman yung dating natin sa camera. Ayan, so, sinetup ko to, guys, ng naka-manual mode.
Kasi sabi nila mas okay daw pag naka-manual manual mode ka dahil mas makukuha mo yung best quality na na-offer itong camera na to. And nakaset up siya ng 1080p with 30 frame rate per second. And yun, so ito siya. And test na rin natin guys kung nag-autofocus ba siya. So, ayan. So, tatayin natin itong charger. Battery charger. So, let's see. Okay. So, ayan. Nagpo-focus naman siya guys. Ayan. So, vlogger na yung dating natin with our new camera. So, ayan. So, sana tumagal siya. And marami pa akong kailangan matutunan sa camera na to, kung paano ba siya mas lalong magagamit ng maayos. And also, kung meron kayong mga ganitong same camera and meron kayong mga video tips or video best video setup, so please comment down below para naman ma-check ko rin and matry din natin yan guys. So, ayun lang guys ang ating video for today. Gusto lang natin i-test itong camera na to and sana nagustuhan nyo. And again, Happy New Year sa inyong lahat. Sana maging maayos ang ating 2021. Okay, so lahat tayo maging successful and also please be safe guys. And I will see you again on my next video. So, again, thank you so much for watching, guys. This is Yana Cruz, and bye!